Nagpapasalamat po ako, sir, dahil sa binigay po ninyo sa akin na pag ninegosyohan ko para mapanlad ko po ang aming negosyo. Maraming salamat po sa DOLE at sa LGU. Gusto po naming magpasalamat kay Mayor T. Kiambao sa pamamahagi po sa amin ng Lego Cart sa araw na to. Asahan niyo po, Mayor, na itong pinamigay niyo po sa amin ay aming pagbubutihin, palalaguin at aalagaan para sa aming pangkabuhayan. Maraming pong salamat. Unang sa lahat, salamat sa Diyos, sa Panginoon, kasi sa lahat ng napili din kami na beneficiary para po makaumpisa ng negosyo para sa pamilya, makatulong at sa aking mga anak, makapag-aral ko sila, mabigyan sa magandang kinabukasan at may taguyod sa pamumuhay na ito kahit pandemic, makaipon-ipon ng konti para po sa pamilya po.